Welcome back mga isko at mga iska. Nandito po tayo sa mismong bayan ng Lawang, Northern Samar. Yes, yo, doon po sa mga kaibigan kabalitaan. Doon po sa mga Lawanganon nga lanong, mayroon na po ditong computer repair shop dito po sa mismong bayan ng Lawang, Northern Samar. Nagkukumpuni po. Nagkukumpuni po sila ng mga serang computer at printers ang NCE Tech. At ayan, dinala po natin yung ating printer kahapon at ngayon ay babalikan po natin mga isko at mga iska. At ayan, malapit na tayo. Nandyan na. Naku, mahal ang babayaran ko. Pero sa totoo lang, murang-mura lang po sila dito. At higit sa lahat, mapagkakatiwalaan. Syempre yan ang number 1 na dapat tinitingnan. At ayan, nandito na tayo mga iska. Ayan, may mga binibinta din silang mga bags. At nandito nagtataka kung may mga picture sila dito. Ayan, oh. Mga most wanted po siguro ang mga yan. Nagpaayos siguro pero hindi nakabayad. Waray kasi siguro sa magsay. Chat la, internet la. Ayan, welcome back. Nandito po tayo ngayon sa pwesto ni Kuya. Kuya, nagtatira ni? Noriel Galit, ano? Noriel Galit Espinya po. Servito Espinya. Ayusin mo. Nandito po tayo ngayon sa pwesto po ni Kuya Noriel Servito Espinya. Actually, kamag-anakan namin to kabilaan sa Servito tapos sa Espinya. Ang lola ko ay Espinya, ang tatay ko ay Servito. Ayan, nandito tayo ngayon sa pwesto ni Kuya Noriel Servito Espinya. Kuya, nangyari ni saan yung mukhang shop? Ayan, nandito po sa labas, NCE Tech. Ayan, dito po sa Santo Niño, Barangay Santo Niño, Lawang, Northern Samar. Lahat po ng klase ng inyong mga computers at saka printers, gumagawa po siya. Kaya ano pa yung mga servisyo? Malay mga computer, nagre-reset siya ng computer, stop ng printer, tapos yung mga sera, lalo na pag mga minor lang, maliban lang talaga yung serang-sera na talaga, para yung mga relasyon ninyo. Walang forever. Sabi nga, walang forever. Ayan. Kuya, bigyan mo naman sila ng idea, magkakano ba yung bayad dito sa isang paggawa ng printer kapag may problema. Bigyan natin ng idea yung ating mga audience. Yan po ang 500 Okay, 500 pesos lang po yung service charge. Reasonable price po yun. Tapos kapag may mga bibiling parts, spare parts, so iba pa po yun, di ba kuya? So ayan. Printer, nag-ayos ng printer, pati computer po yan, no? Computer, laptop, tablet, cellphone. Ang tablet, Windows based lang. Pero Android, okay. So pag tablet, sa mga tablets, doon pa sa mga Windows base, ayan. Yung mga tablet na nagpaka-Windows design, yun po yung inaayos ni Kuya. So bali, parang mini computer din yun, di ba? Sa mga tablet. Ayan, maliban po sa mga Android, wag po yung mga Android, wala pong forever dito kay Kuya, hindi yan nag-ayos. Tayo software dyan. Yes, opo. Tapos nagre-reset din siya ng mga printers. Magkano yung reset, Kuya? Okay, 500 na ito, kasabay na siya ng pag-cleaning sa sulod. Ayan. Yan na ito siya, basta, clean up ito, bago dito, nilinis pa. Ganun po si Kuya kasigasig. Hindi lang po niya inaayos, nililinis din po niya yung mga printers ninyo na ipapagawa po ninyo dito. So, murang-mura po yung halaga dahil medyo mahal din po yung bayad dito sa pwesto ni Kuya. Highly recommended po si Kuya, bukod po sa labas po yung pagiging kamag-anakan namin. Highly recommended po dahil makailang beses na po akong nagpagawa dito sa kanya. At hindi po si Kuya hindi po siya nangangamuti ng mga parts. Mayroon na nagtatayod, pag nangangamuti, hindi nagtatayod. Yan! Hindi daw nagtatayod kapag nangangamuti kasi mayroong, aminin natin Kuya, mayroong mga nag-ayos na nangangamuti, di ba? Oo. Ayan. Yan ito nagtatayod. Kahit walang tanim na kamuti, nangangamuti. So ayan, punta-punta na po kayo dito, sadya na po kayo dito sa
NCE Tech dito po sa Barangay Santo Niño, Lawang, Northern Samar. Para po sa inyo, sa mga problema po ng inyong mga computers at printers, ayan, bisita na po kayo dito. Maganda po yung lugar. Dito lang po, along the road lang po. Malinis po at saka kanina naubusan ako ng sabihin, hoy. Ayan, garantisado po yung trabaho ni Kuya. So punta na po kayo dito. Ano ba yan na scooter? Lumilibo sa amin. Ayan, Kuya, baka mayroon kang gustong i-shoutout yung mga ex mo dyan sa dito sa bayan. Hoy. Wala ko mga ex. Kadara mo mga ex ko mga customer. Ex-customers lang. Wala daw ex. Ayan, shoutout po sa mga kamag-anakan mo. Kuya, din Pangdan. Pangdan. Ayan, sa mga kamag-anakan namin doon sa Barangay Pangdan, Lawang, Northern Samar. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong suporta sa inyong nag-isang Maestro Waray. Shoutout po sa lahat po ng mga taga-Pangdan, Barangay Pangdan, Lawang, Northern Samar. At sa lahat po ng mga taga-Batag Island. So, bisita na po kayo dito sa NCE Tech. Lalong-lalo na po dito sa mga nandito po lang po sa Northern Samar, sa Lawang, Northern Samar. Kahit din po kayo nasa Maynila, kung gusto nyo talaga magpaayos dito, pwede po. Ayan, thank you so much, yes.